guys, ganito ang sa akyat tayo sa ano. Kung tingnan nyo ang mga kapwa natin Pilipino dito sa Sintran. Nasa ano kami nagbababa. Dito na tayo. Yan kahit dito sa hagdan guys. Yan hagdan yan guys. Kita nyo. Yan. Walang nagtitinda kasi may nagbabantay na parak. Hindi sila makaporma. Dito to sa Sintran. Puro tulay. Andito kami sa tulay. Gusto ko! Punta kami sa peak. Sakay kami sa bus. Kahit saan guys, madami talagang kapwa natin Pilipino. Tindalar, bili muna akong tindalar. Hoy, Rose, bili akong sombrero. Sombrero, sampo. No more white. Only black and red. Temper, sampo, so okay, never mind. Sampo, Rose, tindalar lang kaya nga. Tindalar. Sampo. Tingnan mo daw, Rose, ang red. Tindalar, no more 20 sampo. Tendara. Can I see the red one? Sampo ate, sampo. Rose, bayaran mo, tag-isa ta. Tendara. Ihatag sa iyong tin, dyan ba? Ay, ito 20, ihatag sa akin ako rin. Sampo ate, sampo, number 20, sampo. Sampo na lang. Mira. Which one? Kuha na lang isa, di ha? Open eh. Mira. $10 cap. $10. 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